Marami nagtutukso sa'yo? Opo, nasa pa po nila ako nung wala ko nanay. Putok ako sa buho. Huwag kang maniwala doon, ha? Huwag kang magpapa-apekto sa mga nambubuli, ha? Huwag kang mag-alala. Gagawa ng paraan si Daddy Frankie. Mga kababayan, pakinggan po natin ang buhay ni ate. Anong pangalan ni ate? Samantha po. Ate Samantha, na siya lumapit sa amin at humihingi po ng tulong. Ate Samantha, kumusta ka na? Okay lang. Ilang taon na si Ate Samantha? 11 po. Wala na po ako nanay at tatay. Sa lola na lang po ako lumaki. Sa lola ka na lang. Bakit sa lola ka na lang? Anong nangyari? Nasaan ang nanay tatay mo? Pinanganak po ako, dinala ko kay lola, tapos ipinalaga po ako ni lola. Tapos napunta po si mama ng Isabela, tapos nabalitaan po ni lola, buntis po si mama, iba yung tatay. Yung tatay mo naman nasaan? Hindi pa po sinasabi ni mama yung pangalan. Gusto ko nga po sana makita kasi po binubuli na ako ng mga tao. Bakit kanila binubuli? Wala daw ako nanay, wala daw ako tatay. Sabi ko, okay lang kahit wala ako nanay tsaka tatay, may lola naman na nagmamahal sa akin. Yun. Nasasaktan ka ba pag binubuli ka nila? Opo. Gusto mo bang makasamang nanay mo? Tatlo po kami magkakapatid, magkakaiba ng tatay. Nasa Isabela ba nanay mo? Minsan po nasa Isabela, minsan nasa Marikina. Anong pangalan ng nanay mo? Michika Gabriel po. Michika? Gabriel. Ilang taon na yung nanay mo? 29 po. 29. Pwede mo siyang kausapin? Sigurado ako maririnig niya to. Ano gusto mo sabihin kay nanay? Nanay mo? Anong gusto mo sabihin? Sana po sabihin niya yung pangalan ni Papa para po din ako matukso. Para hindi ka na binubuli? Hindi ba niya sinasabi yung totoong pangalan ng tatay mo? Hindi. Gusto mo rin makita yung tatay mo? Kailan kayo huling nagkita ng nanay mo? Ano po dumating po siya dito nung nakaraan kasi po pinapapunta ni Lola gawa ng may aasikasuhin, pipirma siya. Nung pinag-usapan po, pag-ooperahan po ako, kailangan nandito na po siya. Umuwi po muna si mama. Tapos po nung kailangan na po ng 3,000, nangihingi po kami kay mama. Di naman po siya sumasagot. May schedule na ba pang opera? Mga kababayan, mga kabarangay, ito ang naging agaw attention sa amin talaga. Ito ang pumukaw ng attention namin. Pakilak mo yung pinto, be. Ito yung naging agaw attention sa amin. Hindi ko alam na ganito ka miserable yung pamilya nila. Sorry sa word na miserable, kumbaga magulo yung buhay nila. Ang akala ko lang mga kababayan is ito lang po yung problema ng batang ito. Yan, may bukol po siya. Anong tawag sa sakit na yan? Sis po. Sis. So, operahan. May budget naman na pang opera. Hindi po. Nanlilimos po ako para po makaipon ng 3,000. Pag may 3,000, maoperahan ka na. Opo. Kaano ka siguradong maoperahan ka sa halagang 3,000, anak? Ang mahal ng Hindi po kasi lumipat, 55,000 po dapat yung babayaran. Oh, Nang lumipat, lumapit. lumapit na po kami kay Len, kay Servisyong Aman, tas kay Cap. Bali pa, 3,000 na lang po yung kailangan. Pag may 3,000 ka, maoperahan ka na. September po dapat operahan na to, kaso po di kami nakabigay ng 3,000. Sana maoperahan ka na, anak. Manawagan ka sa ating mga kababayan. Maraming nanonood sa atin, maraming manonood sa atin. Pwede silang makatulong sa'yo magpadala ng pampaopera. Sige, manawagan ka, sabihin mo mga minamahal naming kababayan. Lalong-lalo na sa mga kababayan natin sa ibang bansa, mababait yung mga yan. Sige, manawagan ka, anak. Sana po matulungan niyo po ako mapaoperahan yung bukol ko para hindi na po ako tuksuin. Sige, anak. Marami nagtutukso sa'yo? Opo, nasa pa po nila ako nung wala ko nanay. Putok ako sa buho. Huwag kang maniwala doon, ha? Huwag kang magpapa-apekto sa mga nambubuli, ha? Huwag kang mag-alala. Gagawa ng paraan si Daddy Frankie.
para mahanap natin yung nanay mo ay tatay mo para mapaoperahan Sa din Isabela din daw po yung nakatira. yung tatay mo. Yung mga kababayan, may bukol siya sa liig. Sige. Magandang araw mga kagagapay. Ayan, tayo'y nagbabalik muli. And mega love shoutout po sa Team Daddy Frankie at saka sa Team Rise Above at saka mga solid supporters po ng Team Daddy Frankie. So yun, napanood po natin ang short clips na video po tungkol sa kwento ni Samantha. And sa gusto pang mapanood yung kabuuan ng video, ayan, pwede niyo pong panoorin sa Team Daddy Frankie Official or sa YouTube channel po ni Daddy Frankie sa YouTube. So yun, napanood nga po natin na talaga namang nakakalungkot kung iisipin kasi kung baga kung ikukwentahan po natin ay maaga pa lang nabuntis yung nanay ni Samantha. 'Di ba? Mga nasa 17 or 18 pa lang siya. So, yan ang mahirap kapag nag-asawa or nagpabuntis ka agad na minsan hindi kayang panindigan yung ganyan, yung nagkaroon ng anak, 'di ba? So yan ang nakakalungkot kasi parang naano ko talaga na parang pinabayaan na ng nanay ni Samantha, si Samantha, na hinayaan niyang sa lola na lang siya kung baga lumaki, 'di ba? Yan yung nakakalungkot diyan na sa kabilang banda ay papasok-pasok kayo sa mga ganyan, pag-ibig, pag-aasawa na hindi pa kayo ready, hindi niyo pa kayang panindigan yung mga magaganap. So yan, nakakalungkot lang kasi syempre si Samantha hindi po niya kasalanan yung nabuhay siya dito sa mundo, 'di ba? Kumbaga wala siyang kasalanan sa mga naging buhay po ng kanyang nanay. So, ang mahirap niyan ay parang pinabayaan siya ng kanyang nanay. Tsaka yung tatay niya, sabi nga niya, hindi daw sila nagkita, di ba? And ang pinakaano diyan ay yun nga, pagdating sa school ay talaga namang nabuboli po si Samantha, and maliban pa diyan yung may sakit niya. So napakahirap po sa ganyang edad or sa isang bata na nag-aaral na binoboli. Kasi kahit mismo ako, nakadaan po ako sa naboli po ako, and talagang tumigil ako sa pag-aaral or nag-transfer ako, gawa nga ng lagi akong binoboli din sa pinasukan kong eskwelahan. So mahirap yan sa isang bata na nabuboli sa school. And yun nga, mas mahirap pa sa sitwasyon niya kasi nga may sakit pa siya o may bukol pa siya dito na talagang yun yung pinupunterya ng mga mambuboli sa kanya. So, kung baga hindi po deserve ni Samantha na maboli or maging ganyan yung buhay niya, 'di ba? So, ayan, sana maging aral ito sa mga kabataan na papasok pa lang sa mga maagang pag-aasawa. Kung hindi nyo pa kayang panindigan yung magiging anak nyo, wag muna kayong mag-anak, di ba? So, yun, sana maoperahan na po si Samantha kasi nga, yun nga, may ibang budget pa na nakalaan sa kanya, kaso kulang din. And unahan ko na kayo, sa totoo lang, magkakaroon na siya ng operasyon, and inaantay lang talaga yung perma ng kanyang nanay or authorization ng kanyang nanay. So, yun, sana mapunta yung nanay niya para mapirmahan po niya yung consent po yun para maoperahan na po siya. Kasi hindi po pwede na operahan si Samantha na walang consent yung nanay niya. Kasi kung may mangyari po sa kanya, ay pwede po siyang maghabol. So, hindi po
ganon kadali yung procession niyan. Kailangan pa rin yung consent ng kanyang nanay. So sana po maoperahan po siya. And salamat din po sa mga tumulong po sa kanya na nagpaabot ng tulong. And deserve po ni Samantha na matulungan para hindi na po siya nabuboli sa school. Ayan, so hanggang dito na lang po. Ayan, sana ma-share po natin itong video and sana magkaroon po tayo ng sana may matutunan po tayo sa video nito na ma-share din po natin sa mga anak po natin na baka sa bandang sa mga susunod na in the future ay baka dumaan din sila sa ganyan. At least kapag sila dito, na-aware po sila sa nangyari ito kay Samantha at sa kanyang nanay, ay magkaroon po sila ng kumbaga matakot po sila, di ba? Kasi mahirap po talagang magkaroon ng anak na hindi pa kumbaga hindi nyo pa kayang panindigan or wala kayong kakayanan na bumuhay ng isang anak. Hindi po lahat ay may mga nanay po tayo na pwedeng saluhin yung mga natin, mga problema natin or yung magiging tulad niyan ni Samantha. Buti nandyan yung lola niya na inaalagaan siya and pinalaki si Samantha. So yun lang po, maraming salamat po. Please po, huwag po natin kalimutan. Supportahan po si Daddy Frankie at saka sa buong team Daddy Frankie. Maraming salamat po. And salamat po sa Team Rise Above at saka sa solid viewers po ng Team Daddy Frankie. Bye-bye po and God bless.